Aray! Ginhawa at pagbuti ng kalagayan ng katawan ang naranasan ng mga Camarinense na sumubok ng libreng chiropractic services na handog ng pamahalang palalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Gov. L. Ray Villafarte. Katuwang ang International Chiropractors mula Intercare o Hands for Vitality at International Medical University sa Malaysia. May kamahalan o aabot ng 3,000 to 10,000 mula consultation hanggang actual treatment ang inaabot ng chiropractic. Lalo na sa private clinics ngunit sa Camarines Sur, libre itong alok sa mga Camarinense bilang bahagi ng health and wellness program ng pamahalang palalawigan. Dahil dito, sinulit ng maraming Camarinense ang pagkakataong makatanggap ng libreng chiropractic care na layong makatulong sa pagbawas ng pananakit ng katawan at sa pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Isa na si Gemalig Dosal sa nagpahayag ng malaking ginhawa matapos sumailalim sa chiropractic session. Ayon sa kanya bilang isang security officer na may pisikal na trabaho, malaking tulong ang chiropractic treatment sa pagbawas ng pananakit ng kanyang katawan. Last year, na po kami magayon siya, amis. Nakaka-relax, tapos yung mga makukulog mga mawawala po. Ako lang po, salamat talaga po. Kung kayo sa lawa, siyempre may bayad, libre na. Salamat po, Goben, Congressman. Hindi rin pinalampas ni former Pamplona Mayor Dennis Imperial ang nasabing libreng serbisyo, lalo na't matagal na niyang iniinda ang pananakit ng kanyang katawan. Matapos sumailalim sa chiropractic session, malaki umano ang naitulong nito na maalis ang kanyang lower back pain. Magayon po sa experience. Actually, panduwa ako na ng beses pagpakairo. Sa mga nakaagi kaya talagang may namamati akong lower back pain. So, kaya tig-avail ko na yung chiropractic health mission na tig-sponsor kang province through Gov. L. Ray, Congressman Luigi and Kong Diggs. So, dako lang bagay. Bibihira ang mga araw kani kung ma-avail ka sa private, medyo may kamahalan. So, dako lang bagay. And in terms of sa pagmati, talagang nakaka-relieve. Nawawara si mga namamatian na pain. Bago isagawa ang actual na chiropractic treatment, dumaan muna ang mga kliyente sa maayos at sistematikong proseso kabilang ang registration, screening at postural assessment upang matiyak na ligtas at angkop ang serbisyo ayon sa kanilang kalagayang pangkalusugan. Pinangunahan ang nasabing serbisyo ng mga chiropractor mula sa ibang bansa, kabilang sina Dr. Jack Bolton at Dr. Wong Yikay, President ng Association of Chiropractic Malaysia. Ayon sa mga eksperto, malaki ang naitutulong ng chiropractic sa pagbawas ng chronic pain tulad ng pananakit sa likod, leeg at mga kasukasuan. Napapabuti rin ito ang posture at pagdagdag ng mobility at flexibility ng katawan. Nakakatulong din ito sa muling pagbabalik ng normal na galaw at functionality ng isang tao. The benefits in chiropractic, you can get standardized just joint relaxation, so you're able to increase your range of motion and decrease pain. But the biggest thing I find is that you're actually able to give people enough of a function back that they can do the things that they love. You can bring people back to go into the gym. You can get people back to playing with their kids again. So chiropractic has been long-standing in terms of research and support and evidence-based as well. So for chiropractic, we do research to mention that we help with people with neck pain, back pain, biomechanical back pain as well. Samantala ayon kay Rodresha Turalio, Peso Manager ng Peso Camarines Sur, ikatlong taon na ngayon ang pagbabalik ng chiropractic services sa probinsya na nagsimula noong 2024 bilang bahagi ng health and wellness program ng pamahalang palalawigan. So saro ining magayon na kumbaga health and wellness program na kung sa hindi narata dito sa Camarines Sur. As in sabi ko nga pang third time na ini nagustuhan talaga ng mga capital employees, and we also accept syempre yung mga walk-in mga leaders na nag-avail din. So thank you so much Governor L. Ray dito sa magayunan po na programa. Tinuring naman ito bilang isang break to relax mula sa araw-araw na trabaho at isang malaking tulong sa kalusugan ng mga Camarinense bilang bahagi ng patuloy na serbisyong pangkalusugan at wellness na inihandog ng pamahalang palalawigan sa pamumuno ni Gov. L. Ray Villafarte. Samantala magtatagal ng 2 araw ang nasabing libreng chiropractic services bukas Enero 30. Regine Boe, CSN.